Afternoon guys, mga gading lemon. Ito po ang ating pulutan ngayon. Pwedeng pulutan, pwedeng ulam. Yan po. Scallops, hipon, kangkong, Tagalog, na sibuyas, luya, palang, sigarilyas sa Tagalog. Then, ito, okra, saka siling green, saka sitaw. Then, ito, panigang, bunga ng sampalok. Yan, ang lulutuin natin ngayon to is sinigang na hipon with scallops. Ngayon ko lang lulutuin to. Pero yung sinigang na hipon, lagi-lagi. Pero ito, lalagyan natin ngayon ng scallops. Tignan natin kung ano yung lasa. Yan, simulan natin magluto. Yan guys, nahimay na natin yung ating mga gulay. Nalinisan na natin yung scallops, saka hipon. Yan pa yung ingredients natin. Kamatis, luya, sibuyas Tagalog, okra, saka sigarilyas. Then, ito po yung siling green, sitaw, at yung pampasim natin, bunga ng sampalok. Then, yan po. Yan ang ating kangkong. Simulan na natin guys, iluto. Guys, yan po. Papakulo po tayo ng tubig. Ito po yung aming style ng mga Ilocano. Paano magluto? Ti sinigang. Awan ti gisa-gisa. Paburok ka lang ti danom. Saka i-cover lagay dyan sangkap. Mabalinin. Magpakulo lang ng tubig. Ilagay yung sangkap. Ito. Luya. Kamatis. Sibuyas na madami. Yan. Yan po. Yan. Yan lang po. Papakuluin lang po natin siya. Yan. Madaming kamatis. Then, pag kumulo na, kulong-kulo na, at naluto na yung ating kamatis, lumabas na yung aroma, pwede na natin ilagay yung mga susunod. Sige po guys, pakpan muna natin. Yan guys, kat pala. Ilalagay na rin natin to. Palalambutin natin, tapos hahanguin natin mamaya. Pag yun, pipigayin natin, yan yung pang-asim. Sampalok. Yan po, kulong-kulo na po siya. Hintayin natin kumulay yung ating ito, kamatis. Durugin natin para mas masarap. Kunting luto pa sa kamatis. Then, tignan natin ito. Pwede nang hanguin yung sampalok para durugin natin mamaya. Yan po siya. Kulong-kulo na. Kumulay na yung ating tubig. Pwede na natin ilagay ang ating mga sangkap. Pero ako, uunahin ko yung gulay. Lalo itong sitaw yan. Medyo mas mahirap kasi ito maluto. Sitaw. Tapos yung sigarilyas. Okay. Yung okra saka ating kangkong, isabay na natin mamaya sa ating hipon sa scallops. Yan po. Yan, pakuluin natin konti. Lutuin muna natin yung gulay konti. Yan, tignan natin. Hindi pa kumulo, konti pa lang. Pakuluin pa natin konti. Check natin. Yan. Quality na yung kulay. Yan. Lagyan na natin ating kangkong. Yan. Kangkong. Lagyan natin konti. Yan. Timplahan na natin siya ng patis. Tansya lang to. Masayo naman kung gaano kadami. Mas pwede naman mas konti lang para pwedeng magdagdag. Yan. Yan po. Dagdagan na lang natin pag kulang. Yan. Pakuloy natin siya ulit. Saka natin ilagay naman yung ating sampalok na nadurog, yung sabaw lang, dudurugin natin.
Ito po yan. Oh. Lagyan ko ng tubig na mainit. Dinurog ko na. Yan po. Kumukulang na. Lagyan natin yung sabaw ng sampalo. Yan po. Lagyan lang natin siya ng sabaw ulit. Dito. Tapos babalik natin. Ganun po kami magsigang, mga Ilocano. Pero siguro hindi naman lahat ng Ilocano. Yung sa amin lang. Tapos yan. Tignan natin siya. Yun. Tikman natin ngayon kung ano lasa. Yan. Naku po, napakasarap pala ng may scallop na sinigang. Quality. Saktong-sakto yung asim. Yan, luto na rin yung gulay. Pwede na nating patayin ng apoy. Yan. Pwede nang simulan yan. Alam na ang kasunod nito, mga ka-Gen Limon. Ito na yung ating pulutan.